Hi mga kabeshi! So, una natin gagawin para sa quinoa fried rice, lulutuin natin yung quinoa kasi kailangan siyang malamig pag nilagay natin sa fried rice. So, 1 cup of quinoa and then 1.5 cup of water. So, ngayon, isasalang na natin yung quinoa. Pero, before that, nilalagyan ko muna siya ng 1.25 ml ng salt. And then, 5 ml ng olive oil. Para hindi siya mag-dikit-dikit pag ginamit natin sa fried rice. And then, haluin lang natin siya para ma-distribute yung oil and salt. And then, pwede na natin siyang start lutuin. 20 minutes cooking time. Start ko nang lutuin yung egg para sa fried rice natin. And then, set aside lang natin siya para hindi ma-overcook. So, next, garlic, onions, isa lang natin, and then next natin yung matagal maluto. Tagal kasi maluto yung carrots, so unahin na natin siya. Carrots. Tayin lang natin siyang maluto. Dali lang naman maluto yung carrots. So, ayan mga besh, luto na yung carrots natin. Maglalagay din ako ng bacon. Bell pepper. Cabbage. Haluin lang natin siya hanggang maluto lahat ng ingredients. So, ayun mga besh, luto na yung mga gulay natin.
try na natin ilagay yung quinoa. Healthy to mga guys. So, para din sa mga nagda-diet, gawin nyo to sa mga bahay. Lalo ngayong nasa bahay lang tayo. Kailangan healthy yung kinakain natin. Then, lagay na natin yung eggs. Salt and pepper for taste. Spring onion. Konting soy